Senator Poe is recognized. Senator Judge Poe is recognized. You may proceed, ma'am. Mr. Presiding Officer, thank you for this opportunity to clarify, for me to clarify certain issues. Let me make it clear that proceeding with this trial should not be construed as a finding of guilt. Ang paglilitis ay hindi hatol na ng pagkakasala. Ngayon po, gaya nga ng sinabi, no, yung mga pinagdedebatihan, yung iba sinasabi, i-remand, ibalik muna sa House. Kasi hindi natin alam, sinabi nila, yung mga papasok na ibang na halal na congressman, kung ito ba ay kanilang sinusuportahan pa na impeachment. Sa aking pananaw po, ang pinag-uusapan natin dito ay hindi pa muna yung 20th Congress, kundi yung 19th Congress. At ngayon, nag-convene lamang tayo, pero hindi pa tayo nag-umpisa ng trial, which is actually what is constitutionally mandated by us, is to be able to conduct the trial of any impeachment that is elevated to the Senate. So, wala po tayong lusot by saying na, hindi, nag-convene na tayo and the decision is, ibalik natin sa House. Gaya nga ng sinabi, ewan ko kung gusto niya pabanggit, remanding it, is it a nice way of saying we are invalidating it? So, ako kasi, yung iniisip ko ganito, dahil mag-graduate na ako, gusto ko lang masiguro na ginawa ko ang aking mandato. Which is, dahil nga, unfortunately or fortunately, umabot pa rin sa 19th Congress itong impeachment na ito. So nakasaad na kailangan ay ilitis kung ito ba ay makatarungan o hindi. So gagawin lang natin yon ngayon. Kung kulang na talaga sa oras, pass your papers, hindi natapos, hindi na natin saklaw yon dahil pwede natin sabihin, ginawa natin, hindi lang nagkaroon ng desisyon. Wala naman nagsasabing kailangan may desisyon. Sinabi lang ay umpisahan ang pagdinig ukol dito. So, yun yung next. Ngayon, tungkol naman po dun sa sinasabi na apat kasi yung impeachment complaints eh. 'Di ba? So, parang hindi inaksyonan yung tatlo, yung isa lamang. So, parang hindi matibay ang pondasyon dahil meron ng tanong ukol sa ukol sa legality nito dahil hindi inaksyonan. With a simultaneous referral, dito sa Gutierrez versus House of Representatives, sinasabi, with a simultaneous referral of multiple complaints filed, more than one lighted matchsticks light the candle at the same time. What is important is there should only be one candle that is kindled in a year, such that once the candle starts burning, subsequent matchsticks can no longer rekindle the candle. Anyway, maybe to put it, to explain it, it's more like, apat nga yung na-file doon, pero ang pinagbotohan nila ay isa lang. Therefore, yung impeachment complaint na pinagbotohan na yun lamang ang ni-refer sa atin. Yung iba, parang baliwala yun kasi hindi naman yun naging official eh. Hindi yun yung official complaint because it did not receive 1/3 of the House support. So, may mga nagsasabi, katulad nga nito, and even our presiding officer, I believe, is also of this thinking that the impeachment court of the Senate, just like the Senate Electoral Tribunal, can actually cross over to the next Congress. So, in this case, it can cross over to them, and it is actually their prerogative, the 20th Congress, to vote on this and to say that, no, we don't agree with it, there's no basis for it. But we cannot also, by saying na, anyway, may tatawid naman yan, wag na natin gawin ngayon kasi sayang naman ang oras. Kaya po tayo may mga ganitong usapin ng impeachment dahil maraming programa ang gobyerno. Pero ang mga programa na yan ay hindi maiimplementa ng tama kung ang mga namumuno sa atin ay hindi natin, halimbawa ay merong kakulangan. Kaya nga, 'di ba? Kasi
magpapasa ka ng batas, pero kung halimbawa ang nakaupo sa isang posisyon ay hindi naman na maayos na na-implementa o nagagawa yung trabaho, baliwala rin yon. Kaya nga po, merong impeachment court para lahat ng duly elected officials are given a chance to defend themselves and also are held accountable. Now, again mahirap talaga patunayan ito, pero mahirap din gumawa ng desisyon kung hindi natin nakikita ang pruweba. So, sa akin, hindi ko masasabi guilty or not guilty sapagkat wala pa nga pinipresenta. To remand it, bakit i-remand para sa akin kung dahil lang sa desisyon na hindi natin alam kung ano ang magiging desisyon ng mga papasok na members of the 20th Congress. We are talking about the 19th Congress, and I just want to make sure that whatever mandate I have left to perform in this 19th Congress, I am able to deliver and comply with. That's all, Mr. Presiding Officer.